Kaliwa. Tapos pagkatanggal ko naman. Kaliwa. Kaliwa po. Ay, Kaliwa po. Kaliwa po. Kaliwa po. akala ko hindi ako. Kaliwa. Ayaw mo nga sa likod bro. May langaw. Tayo. Yeah. Tayo. Kaliwa. Gani ka, pila kaya kami pala minumatan yan. Sino ba yung wala? Ang baso kaliwa. Pila ka yan. Pila ka yan. Uminom pala yan. Oh, nagpumilis ko to. Dami ko ng tipla. Oh. Pag ginom po din nyo, pag ginom, lalagay yung baso sa ulo, sigaw ng Ano salamin mo? I love guardian. Ako yung I kopya. love amang lawin wing. Mabuhay ang guardian. Alin ako? Ako, may... Pag ginom, lagay yung baso sa ulo, I love guardian. I love guardian. I love amang lawin wing. Mabuhay ang guardian. Ulit, kayo. Pag kunwari inom. Practice muna, practice. Para sabay-sabay. Para na naman. I love guardian. I love guardian. Kakawali ko. I love mabuhay ang guardian. Okay. One. Dito mo na. Mamaya pa. Mamaya mo nang inumin ha. Para yung koli niya pag pinainom niyo. Okay, pagkatapos kong basahin po ito, pag sinabi kong go, ha, tsaka nyo po yun. Ito, kasi para po pangbabas-bas ko ng gapon. Hindi po mauna yung inumuna tapos basyakas. No? Tulad po ng sinabi ni Siyempre, no? Inom. Tapos po, pagkainom, dapat walang matitira. No? Hawakan po natin. Ano sabi ni ano? Oh. At ano sinabi mo? I love guardians. I love guardians. I love amang lawin wing. Mabuhay ang guardian. Amang lawin wing. Okay. I love guardians. I love guardians. I love lawin wing. Mabuhay ang guardian. Okay. Okay, amang lawin wing guardian. Ang pagiging isang guardian ay panibagong buhay. Kung saan tayo ay naging bagong nilalang at iniiwan na ang masama nating katauhan. Tayo ay gumagamit ng pagdumenya na nagpapahayag ng mabuting bagay na magandang katangian at hinihikayat sa ating tungo sa marangal na pamumuhay. Okay, tradition guardian wine. Ito na po yun. Ang wine na ito ay simbolo ng ating kapatiran. Ang pag-inom po nito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap mo at ang iyong gagampanan ang mga aral at mga alituntunin ng isang guardian buong puso at ng kaisipan hanggang sa huling patak ng iyong dugo. Tinatanggap niyo po ba? Sagot po. Okay, sige po. 1, 2, 3. I love guardian. I love guardian. I love amang lawin wing. Mabuhay ang guardian. Oh, ala, inom muna kayo. Inom muna kayo. Inom po mo. Tapos babalik kayo sa inyong pwesto. Mabuhay.